Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH-TV. Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at sa anumang bahagi ng mundo na may Pilipino. Baka walang nega sa show na to dahil diretsyong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH-TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si Rovhic Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretsyo na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Patuloy ang pagiging support system ng Philippine Tourette Syndrome Association o PTSA para sa mga taong may Tourette Syndrome. Katuwang ang ilang mag-aaral mula sa Bulacan State University ay nagbibigay rin sila ng kamalayan sa pamamagitan ng kampanya tungkol sa Tourette Syndrome sa publiko. Ang mga detalye sa balitang yan alamin pa sa report na ito. Patuloy ang Philippine Tourette Syndrome Association o PTSA sa pagiging support system sa mga taong may Tourette Syndrome. Ang Philippine Tourette Syndrome Association or PTSA ay isang NGO na naglalalayo ng magkaroon ng awareness at support system sa mga tao na mayroong tinatawag na Tourette Syndrome. Gayon din sa mga magulang na mga anak ng mayroong Tourette Syndrome. Sa panayam ng core advocate ng samahan na si Engineer Elmer Francisco, sinabi nito na ang kanilang kampanyang May Tourette Ako Pero Kaya Ko ay may layong ipakita ang mga naging buhay ng mga may Tourette Syndrome at kung paano sila nagsilbing inspirasyon sa ibang tao rin na may parehong kondisyon. Pinifeature niya yung buhay ng mga individuals na napagtagumpayan yung Tourette Syndrome. Meron silang Tourette Syndrome pero they can go on in their lives. So meron kaming na-feature na isang teenager, nag-aaral siya. Meron din kaming na-feature na isang professor. May na-feature din kami ng isang manager at isang choreographer. So series. At the same time, nagkakaroon din kami ng mga awareness campaign sa iba't ibang mga schools and lumalabas din kami sa iba't ibang mga media platform. So meron kaming 360 degree na awareness platform para talagang as much as possible maraming maging aware sa tinatawag na Tourette Syndrome. Dagdag pa nito, magandang plataporma rin ang nasabing kampanya upang matuldukan na ang mga stigma at diskriminasyon na nararanasan ng mga taong may TS. People call it mannerism. Sinasabi sa atin na pigilan mo yan, mannerism lang yan. Hindi po mannerism yung tawag sa galaw na ginagawa ng isang taong may Tourette Syndrome, pero ang tawag po doon ay tics. Hindi po siya nakokontrol, no? Napakahirap siyang kontrolin. So isa po yun sa need nating i-spread, no, sa mga tao. At the same time, ang mga tao na may Tourette Syndrome ay nasa tamang pag-iisip po sila. Nasa katinuan po sila, no, para makapag para normal lang po lang makipamuhay sa ibang tao. Nakataon lamang po na kami mga people na may Tourette Syndrome ay meron lang sariling version ng choreography or meron tinatawag na version ng hindi sabayang bigkas. Iba namang stigma, masasabi po natin na yung mga tao daw na may Tourette Syndrome ay nagte-take down ng ng pinagbabawal na gamot. So hindi po totoo 'yun. Okay. So nakailang kumpanya na po tayo, lagi po tayong may drug test at lagi po tayong clear doon at hindi po natin talaga ini-encourage yun. Samantala, katuwang ng nasabing samahan ang ilang mga mag-aaral mula Bulacan State University sa pagpapaigting ng kampanya. Bilang mga volunteer, mas natulungan daw sila ng mga estudyante na magbigay kamalayan pa sa publiko sa pamamagitan ng iba't ibang hakbang. Actually, we are doing different awareness programs, awareness seminars. But this was the only time na nagkaroon kami talaga ng formal program and formal launching of this campaign with the help of the student, our volunteers, our organization volunteers from Bulacan State University. So sila yung nagko-connect sa amin dun sa mga media platforms kung saan po pwede namin spread yung awareness. Sila din yung nagko-connect sa amin sa mga schools na kung saan po pwede kami mag-conduct ng mga programs. And then they also do us the different yung mga video kung saan sinushoot nila yung ibang mga piling members ng aming organization at hina-highlight namin yung kanilang buhay at paano nila napapagtagumpayan yung Tourette Syndrome. Inanyayahan naman ni Engineer Francisco ang lahat na suportahan ng kanilang kampanya na maaaring makita sa kanilang social media. Patuloy na lamang po sundan at ilike po yung aming page again sa Philippine Tourette Syndrome Association, PTSA, doon po sa aming FB. At panoorin nyo po yung mga video na ginawa po natin at ng ating mga volunteers kung paano po naging successful ang buhay ng mga taong may PTSA sa anumang stage ng kanilang buhay despite of their situation. Napabilang ang Filipino tycoon at ang President and CEO ng San Miguel Corporation na si Ramon Ang sa 2023 Heroes of Philanthropy ng Forbes Asia. Ang mga detalye alamin sa report ni Nili Borja. Pasok sa 2023 Heroes of Philanthropy ng Forbes Asia ang tycoon na si Ramon Ang, na kilala sa kanyang katalinuhan sa negosyo at pagkakawanggawa o philanthropic work. Si Ang ay Pangulo at CEO ng San Miguel Corporation at ang tanging Pilipinong nakapasok sa listahan ngayong taon. Kabilang si Ramon Ang sa mga kinilala ng Forbes Asia na 15 personalidad sa Asia-Pacific region na ungunang pilantropo para sa kanilang mga kawanggawa. Tinukoy ng Forbes Asia ang bukas palad na pagbibigay ng tulong ni Ang, partikular na ang donasyon nitong 500 million pesos para sa pagpapatayo ng mga paaralan para sa mga batang mahirap sa Pilipinas. Kinilala rin ng Forbes Asia ang kabutihang loob ni Ang mula sa pagpapatayo ng mga paaralan hanggang sa pagtugon sa pandemic sa pamamagitan ng mga ipinamahaging reliefs at sa pagtulong nito sa paglinis ng mga ilog sa Metro Manila. Inaprubahan na ng lokal na pamahalaan ng Bataan ang mahigit 3 bilyong pisong budget para sa taong 2024. Ituruway na kalaan para sa mga nakaumang ng proyekto para sa pagpapaunlad sa nasabing probinsya. Ang mga detalye alamin sa report ni Danny Kumilang. Aprobado na sa Sangguniang Palalawigan ng Bataan ang budget ng Pamahalaan Palalawigan para sa taong 2024 na nagkakalaga ito sa 3,370,000,000. Ang nasabing budget ay nakalaan sa pagsusulong at pagpapatupad ng mga kapakipakinabang at dekalidad ng mga programa, proyekto at serbisyo kung saan tiniyak ni Bataan Governor Jowit Garcia na ang mga benepisyo nito ay mararamdaman ng bawat pamilyang Bataenyo. Pinasalamatan ni Garcia ang liderato ng Sangguniang Palalawigan sa pangunguna ni Vice Governor Chris Garcia sa maagap na pagpasa ng budget at sa patuloy na suporta sa pamahalaan palalawigan sa paggamit ng nagkakaisang layunin na mas paunlarin pa ang probinsya ng Bataan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Hindi na makararanas ng matinding pagbaha at pagkasira ng mga kabahayan ng mga nasa coastal area ng isang barangay sa Cagayan. Yan ay matapos makumpuni na ang nasirang seawall sa nasabing lugar. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera. Mas ligtas na sa malalaking alon, soil erosion at pagbaha ang mga residente sa Barangay Santa Maria, Subugay, Cagayan. Ito ay makaraang makumpleto ng Department of Public Works and Highways Cagayan 3rd District Engineering Office ang konstruksyon ng nasirang seawall sa coastal area sa Cagayan. Ayon kay DPWH Secretary Manny Bonoan, kayang protektahan ng bagong seawall ang mga residente, ang kanilang kabuhayan, partikular ang fishing at tourism sectors mula sa malalaking alon kapag mayroong bagyo o sama ng panahon. Ang nasabing proyekto na may habang 106 na metro ay nagkakahalaga ng 19.7 million mula sa 2023 General Appropriations Act o GAA. Mas mabilis at accessible na ang pagkuha ng mga dokumento ng mga taxpayers maging ang sistema ng TIN matapos ang inilunsad na pagdi-digital dito. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja. Inilunsad na ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang bagong Digital Taxpayer Identification Number. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., ito ay upang mas mapadali ang proseso ng pagkuha ng dokumento ng mga taxpayer. Ang bagong Digital TIN ID ay valid government ID pa rin umano, natatanggapin sa iba't ibang institusyon gamit lamang ang QR code mula sa Online Registration and Update System o ORUS. Ang mga kasalukuyang TIN holders ay maaaring mag-apply sa pamamagitan ng ORUS. Pinaalala rin ni Lumagi sa mga mag-a-apply sa Digital TIN ID na i-update ang kanilang email address sa Revenue District Office gamit ang Form S1905 na makukuha sa BIR e-Services, Taxpayers Registration Related Application Portal. Masayang natanggap na ng mahigit 5,000 indigent senior citizens sa Pangasinan ang kanilang social pension mula sa DSWD. Naging mabilis na ang pumamahagi ng kagawaran dahil na rin sa target nito na mabigyan ng mga lugar. Narito ang report ni Freddy Fajardo. Nakangiting tinanggap ng 5,500 indigent senior citizens sa San Carlos City ang kanilang social pension mula sa Department of Social Welfare and Development Field Office 1. Nakatanggap kahapon mga benepisyaryong senior citizen ng tag 3,000 piso. Tinarget ng DSWD Region 1 na matapos na ang payout sa San Carlos City at Dagupan City ngayong buwan dahil ang dalawang lungsod umano ang may pinakamaraming bilang ng mga indigent senior citizen sa Central Pangasinan. Samantala nagsimula na rin kahapon ang DSWD Region 1 sa pakikisa sa 18 araw na campaign to end BAW o Violence Against Women sa kanilang kampanyang BAW to End BAW. Nilalayo ng naturang kampanya na protektahan ang mga karapatan ng mga kababaihan at mga bata laban sa mga gender-based violence. Katuwang ng DSWD Region 1 sa NBAW ang lahat ng government agency at iba pang mga pribadong tanggapan. Mula sa Aksyon Radio Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Aris 38, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. The better news naman tayo sa usapang showbiz. Anne Curtis magkakaroon ng wax figure sa Madame Tussauds Museum sa Hong Kong. At John Lloyd Cruz, wagi bilang Best Actor sa 46 Gawad Urian habang si Max Eigenman naman ay tinanghal bilang Best Actress. Ang iba pang detalye ahatid sa atin ng ating showbiz angel. Another dream unlocked para sa actress-TV host na si Anne Curtis na magkakaroon ng wax figure sa sikat na Madame Tussauds Museum sa Hong Kong. Hihilera lang naman ito sa ilang Hollywood stars gaya na Brad Pitt, Angelina Jolie at Chris Hemsworth na mayroong wax figure sa Hong Kong Glamour Zone ng naturang museo. Paglalarawan ng 38-year-old multimedia star, she's honored, thrilled, and excited to have her very own wax figure. Sa inilabas namang pictures, makikitang may assessment ng naganap sa eye and hair color ni Anne, maging sa kanyang complexion, facial features, and hand. Ngayong taon, ipinagdiwang ng actress ang kanyang 25th anniversary sa industriya. Inaasahang by the end of 2024 ang unveiling ng wax figure ni Anne Curtis. Ang mga dating Miss Universe na Pia Wurtzbach, Kat Fiona Gray at si boxing champ Manny Pacquiao ang mga naunang Filipino personalities na nagkaroon ng wax figures sa Madame Tussauds Museum. Samantala, sa iba pang balita, uwagi bilang Best Actor si John Lloyd Cruz para sa kanyang pagganap sa pelikulang Kapag Wala ng Mga Alon sa direksyon ni Love Diaz sa nagdaang 46 Gawad Urian. Sa acceptance speech ni Lloyd, pinasalamatan nito ang lahat ng umubuo sa Kapag Wala ng Mga Alon, gaya din ng kanyang pamilya at girlfriend na si Isabel Santos. Nagpaabot din ito ng pasalamat sa lahat ng mga gawa sa pelikulang Pilipino na lumalaban niya para sa kwento na dapat isiwalat lalo na sa panahon ngayon. Salamat po sa lahat ng mga manggagawang, uring manggagawa sa pelikulang Pilipino na walang pagod na lumalaban para ikwento ang mga kwentong dapat lumabas, lalo na po sa panahon na ito. Tapos na po ba yung dalawang minuto? Mabilis ho. Pero mas mabilis pa rin kong pumatay sa bansang ito. Maraming salamat ako. thriller drama na kapag wala ng mga alon, nasungkitin ng Best Film, Best Screenplay at Best Cinematography Awards. Habang itinanghal namang Best Actress si Max Eigenman para sa kanyang pagganap bilang Alice sa drama film na 12 Weeks mula sa direksyon ni Anna Isabel Matutina. Sa kanyang acceptance speech, inihayag ni Max na bilang third-generation actor sa kanilang angkan, isang pangarap na magkaroon din ng Gawad Urian Trophy na kanya na ngayong nakamit. Gawad Urian recipients din kasi ang kanyang kapatid na si Sid Lucero, tiyuhin na si Michael De Mesa, gayon din ang yumaong tiyahi na si Cherie Gil at amang si Mark Hill. At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang kampanyang pinapaigting at pinagpapatuloy ng Philippine Tourette Syndrome Association o PTSA kasama ang ilang mga mag-aaral mula sa Bulacan State University upang magbigay ng kamalayan sa publiko tungkol sa Tourette Syndrome. Malaking tulong ito upang mabigyang linaw ang mga maling paniniwala at kaalaman na rin ng karamihan tungkol sa ganitong kondisyon. Gayon din upang mabawasan ang diskriminasyon na kinakaharap o nararanasan ng mga taong may Tourette Syndrome. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si Rovhic Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH-TV.